Mabuhay mga Malaya and welcome to Alternative Lifestyle. Ako nga pala si Batara. So pag-uusapan nga natin yung pinagkaiba ng cleansing noon ng ating mga ninuno at cleansing ngayon sa makabagong panahon. Kaya kung interesado kang malaman ang mga bagay na ito, panoorin mo ang video mula sa simula hanggang sa dulo. Magandang araw mga Malaya. I hope na wala tayo masyadong masagap na mga negative vibrations today or mga hindi kaaya-ayang pakiramdam sa paligid. Well, actually so far doing good naman. Mukhang okay naman tayo today. In fact, gumawa pa tayo ng kaunting seremonya. Ito ay ang pagpupugay sa aking mga gabaybayin or itong ating gabaybayan divinatory tool na madalas ko rin namang ginagamit every Sunday. So, kiniklens ko rin sila pero at the same time, ino-honor ko rin ang kanilang divine essence kasi ayoko namang panay taboy lang tayo ng taboy nang hindi man lang natin sila na-appreciate. At hindi rin ako madalas mag-cleansing sa aking sarili kung hindi ko namang kailangan. Nag-cleanse ako kung alam kong meron na talagang negative vibration, not just for the sake na dahil wala tayong spiritual activity, kailangan nating mag-cleanse. So, hinahanda ko lagi ang cleansing moment sa oras na alam kong kailangan ko talaga siya. But, almost every day, gumagawa ako ng pagpupugay sa aking sarili. Meron akong ugali na kahit may ginagawa ako, bigla na lang akong titigil for about 1 to 2 minutes para magpugay sa sarili ko. So, kinakalma ko lang yung sarili ko. Minsan, ni candle, wala na nga. But kapag may time pa ako, nagsisindi ako ng candle. And in-honor ko lang yung aking sarili. Wala akong ibang iniisip kundi myself at ang aking katawan ina-appreciate ko. So, ganun ako mag-honor sa aking pagkatao. And may pagkakataon din na gusto kong masatisfy pa talaga ang inner self ko. Idinadaan ko sa sining. It's either nag-sculpture ako or nagpipainting ng mga abstract or mixed media. And this way, nabibigyan ko rin ng halaga ang aking kalooban at mas nasasatisfy ang aking pagkatao. Sa video na to mga Malaya, isatalakayin nga natin ang cleansing, lalo na ang cleansing noon versus cleansing ngayon. Before pa tayo mag-proceed doon sa pinaka-actual topic, gusto ko munang pag-usapan natin kung ano nga ba talaga ang cleansing. Although marami na akong content na ginawa dito sa ating channel na nagpapaliwanag ng iba't ibang pamamaraan ng pag-cleansing. So kung hindi nyo pa napapanood, hanapin nyo lang sa ating video list. Andun dyan yung mga iba't ibang pamamaraan. Pero ano nga ba talaga ang cleansing? Ang cleansing kasi, ito yung pamamaraan spiritually ng paglilinis ng mga enerhiya or pagtataboy na rin ng mga hindi, quote-unquote, hindi natin kailangang mga unseen forces or mga enerhiya nga or sa iba nga yung mga nilalang sa paligid ay tinataboy din. So, may mga pagkakataon kasi sa buhay natin na nakakaramdam tayo ng hindi magandang pakiramdam na kung saan iniisip natin na may malas na nangyayari. So, ang ginagawa ng mga tao kadalasan ngayon, nagki-cleanse sila. Which is understandable naman yon dahil naniniwala naman ako na may mga external forces talaga or mga enerhiya sa labas ng ating pagkatao na nakakaapekto sa ating personal energy. And meron din namang mga elements din talaga sa paligid na medyo tricky or tipong parang medyo magugulo talaga na kailangan bigyan natin ng boundary. Pero ako, personally, kailangan din natin ng masusing pag-aaral kung ano ba ang nangyayari before ka mag-cleanse. And tuwing kailan ba talaga tayo mag-cleanse? Now, ako personally, hindi ako nag-cleanse like every single day. Meron akong pamamaraan or meron akong pakiramdam kung kailan ko dapat siya gawin. Actually, wala naman ako specific day na sinusunod na o dapat every Sunday, every Friday, every Tuesday. So, hindi ako nag-cleanse ng ganon. nagki-cleanse ako kung kailan kailangan ng paligid ko, kung kailan ko kailangan or kailan kailangan ng katawan ko. Nararamdaman ko kasi yon, and for sure baka kayo din makakaramdam kayo ng ganun. Like say meron kang pakaramdam na naiilang ka, feeling mo hindi maganda yung nararamdaman mo, then that's okay na mag-cleanse ka. Pero kapag araw-araw nagki-cleanse ka for no reason at all, like wala ka nararamdamang heavy energy, wala ka nararamdamang feeling mong source ng negativities, at wala namang mga elements sa paligid mo na nagbibigay sa'yo ng warning or nagsasabi sa'yo na, oh, need mo nang mag-cleanse, I don't think na advisable na mag-cleanse siya. Kasi ang over-cleansing, nakakapag-dry din yun ng paligid at maaaring makapagtaboy ka din ng mga hindi dapat maitaboy. Maybe sa ibang mga nagpa-practice ng whatever spiritual path na fina-follow, meron din silang ibang idea. Ako kasi, nag-ugat ang aking paniniwala sa cleansing base pa sa mga paniniwala ng ating mga ninuno. Kaya medyo iba yung approach ng or pananaw ko pagdating sa pagtataboy or sa cleansing. Now, dito sa atin, sa pangabagong panahon, kapag ang inyong mga paligid ay medyo madaming tao, no? Let's say may maraming bisita, sobrang dami ng bisita nyo araw-araw, then that's fine na mag-cleanse din kayo everyday kung come and go yung mga tao. Dahil iba-ibang mga daladalang emotion, iba-ibang mga impressions ang binibitawan nila doon sa bahay mo. Pero kung katulad ko naman kayo na wala masyadong bisita at walang tao sa bahay, hindi ko na kailangan na mag-cleanse everyday. So ang pag-cleansing talaga ay binabagayan rin ito. Now, sinasabi mo na nag-cleanse na ako, nag-cleanse, bakit parang ang pangat pa rin ang buhay ko? Bakit hindi pa rin ako nag-grow? Bakit hindi pa rin nagiging maayos ang negosyo ko? Yung career ko bagsak pa rin. Ang pagiging malas kasi, mga malaya, ay hindi naman talaga ito fully galing sa external. Although may mga external factor na nakakaambag talaga sa buhay natin at naniniwala naman ako doon, but not all the time, no? Hindi madalas. Actually, mas madalas pa na tayo nakakapag-create ng kamalasan sa buhay natin. Our actions, our thoughts, our feelings. So, kailangan ma-manage mo na matigil yung mga ginagawa mong hindi maganda, matigil mo yung mga negative mong iniisip kasi nagpo-project ka lang, nagpo-project ng mga negativity. Kahit mag-cleanse ka pa everyday, for example, wala kang kasama sa buhay, 'di ba? Alone ka or hindi masyadong matao ang bahay niyo, pero sige pa rin ang sige yung negative mind mo nang kakaisip ng kung ano-ano. So nagpo-project 'yan. Now, kapag ganyan, kahit mag-isa ka, I advise talaga, hindi cleansing ang kailangan mo. Kailangan mo ng pagbabago sa sarili. Kailangan utusan mo yung sarili mong magbago ang mga iniisip mo at hindi ka masyadong maging paranoid, hindi ka masyadong maging negative thinker. Kasi no matter what, kahit anong cleanse ng cleanse ng cleanse, yes, nawawala nga yung mga negativity sa paligid after mong mag-cleanse, pansamantala. Pero since hindi mo nasusolve yung ugat nito, hindi rin siya magbabago. Actually, na-mention ko na to before sa ilan kong video, pero gusto ko lang i-emphasize ngayon na dapat kung merong something sa paligid, tignan mo muna kung saan nagmumula at ikaw ang dapat magsimula ng pagbabago. Now, yung spiritual process na ito is nakakatulong siya, pero hindi siya absolute solution sa problema mo sa buhay. Kailangan mo pa rin kumilos, kailangan mo pa rin bigyan ng solusyon physically. Alright? Now, kapag madami namang tao sa bahay, syempre, marami nga yung mga thoughts and all. Kapag come and go talaga, di kapag umalis sila, din mag-cleanse ka ulit. Pero lagi yung tatandaan din na kapag nag-cleansing ka, dapat magkaroon ka ng pagbabalance ng energy after. Lalo't kapag madalas ka tayong nag-cleanse, kung di mo maiwasan, napakadami nag-aaway sa inyo everyday, maraming mga pumupunta sa inyo na negative ang mga vibrations. Tapos, cleanse ka ng cleanse ng cleanse ng cleanse, hindi ka naman din nagbabalance ng energy. So, paano ba magbalance ng energy? I highly advise, every time na mag-cleansing kayo, no matter what how many times, dapat magkaroon kayo ng balancing. For example, magtugtog kayo ng soft music after nyo mag-cleanse ng bahay. O kaya naman, maligo kayo kung sarili niyo yung kini-cleanse niyo, kung ang pagpapausok yung cleansing process niyo, and then maligo kayo ng kalmadong tubig or yung malamig na tubig or fresh water or anything na nakakapagpakalma na temperatura para sa iyo. Pagbago yung bahay natin, ang ginagawa ng mga kadalasan sa mga Filipino, taboy dito, taboy doon. Kailangan ko mag-cleanse ngayon kasi bagong lipat. So, pausok ka kaagad sa bahay. Yun ang una-una mong ginawa. Punta ka sa kwarto, sa kubeta, sa kusina, sa sala. Pinausokan mo ng todo-todo yung bahay ninyo. Kasi bagong lipat nga, di ba? I do not advise that. Kasi sa ating mga ninuno, Okay, balik na, doon na tayo sa comparison. Yun yung sa kasalukuyan. Sa ating mga ninuno, hindi sila basta-basta nagki-cleansing ng ganon. Naniniwala ang mga ninuno sa existence ng mga hindi nakikitang nilalang, sa mga diwata, sa mga taglugar or tagbanwa, sa mga espirituhanon, or yung mga simply as unseen forces. At kapag pumunta sila sa isang lugar or nagkaroon sila ng bagong bahay or bagong lupa, hindi nila ito tinataboy. Kailangan, naniniwala kasi sila sa coexistence. So, ang ginagawa nila, nag-o-honor sila doon, nagpapaalam sila, na titira sila doon, at mananahan sila doon as bagong owner ng physical land. So, in short, is makikipag-communicate sila para mag-coexist parehas. So, ganun yung ginagawa ng ating mga ninuno. Tayo kasi sa makabagong panahon, cleanse dito, cleanse dun agad. Naiintindihan ko, lalo na kapag yung bagong tira ka, so syempre mayroong mga naunang umupa doon. So kung ganun yung bahay, no, na inuupahan lang, may mga something talagang negative vibration sa mga nauna pang family. Hindi mo alam kung ano yung mga iniwan nilang impressions doon. Pero ang suggestion ko, before nyo gawin yung mga pagtataboy or pagpapausok na pampataboy, mag-honor muna kayo doon sa spirit ng bahay. I mean, literally sa spirit ng house. Then after that, saka na kayo mag-cleansing. The best way to do this is, pagdating nyo sa bagong nilipatan ninyo, ay mag-honor muna kayo, and then maglagay kayo ng something place doon sa labas na kung saan doon yung offering. Sabihin nyo na dito muna kayo, mga spirit of the house, kasi ililinisin ko lang ang enerhiya ng bahay. So, para hindi kayo maapektuhan, dito muna kayo sa spot na to. So, pwede kayong gumawa ng spirit house, yung mga, di ba sa atin, kung mapapansin niyo may mga naglalagay din ng mga bahay-bahay ng mga ganun-ganun sa labas ng bahay, yung bahay kubo, di ba? Tapos ino-honora natin. So, maganda may ganun kayo para kapag nag-cleansing, doon nyo siya itatar, doon nyo sila papupuntahin. Although, pwede naman ang walang ganun, parang pansamantala lang, like maglagay kayo ng mini table, and then saka kayo mag-cleanse ng negative energy. Kasi, kung ang mga spirit sa bahay naman ninyo ay hindi naman talaga kataboy-taboy at walang ginagawa sa inyong masama, at natatakot lang kayo kasi nararamdaman nyo sila, well, hindi naman nila kasalanan yon, unless talagang ina-attack ka niya or ina-attack ka nila. So, yun yung time na kailangan mong gumawa ng action na medyo mas matibay. Hanggat maaari, kailangan mag-coexist kayo. So, yun na nga, kapag nasa labas na nga yung offering at napapunta mo na sila doon, then proceed ka na sa cleansing mo. So, state your cleansing intention na gusto mo matanggal yung mga negative vibration na nagmula sa mga tao na hindi sila yung tinataboy mo. Remember, kasi pag nagtaboy ka ng mga spirit sa bahay at wala silang ginagawang masama sa'yo, parang offensive sa kanila yon. At ganun yung ginagawa ng mga ninuno natin, na nag-aalay sila instead of nagtataboy. Now, nagpapausok sila for prayer, not for cleansing. Speaking of pausok, ang ating mga ninuno ay nagpapausok para sa cleansing din, pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Nakafocus ito sa kalusugan. So, kapag may sakit ang isang tao, or nangihina ang isang tao, or may special purification or blessing ang isang tao, saka sila nagpapausok or nagpapa-cleansing. So, ito nga yung palina. Yung nagpapalina sila sa tao, kapag may sakit, saka nagpapausok sa bahay, saka nagpapausok sa katawan, para may healing na rin at the same time. So, yun, doon lang sa mga pagkakataon na yun. Pero not so much about dahil sa may malas. Ngayon lang naman yun eh. Yung sobrang tayo masyadong attached sa kamalasan. Pero noon, nagpapausok lang sila kapag kailangan nila dahil mayroong may sakit. So, naghahalo sila ng mga iba't ibang halaman na mayroong mga healing energies or properties, para pag pinausok yun doon or pag pinalina or nagpalina sila sa isang may sakit, ma-cleanse out yung whatever negative energy nga nung may sakit. At the same time, yung healing energy ng plant na yun is ma-absorb ng pagkatao mo. Kaya nabuo nga yung palina, yung tuob. So, yon, doon nagsimula yan. Ganun yung cleansing natin. Hindi dahil sa kamalasan sa buhay, kaya tayo cleanse ng cleanse. More of honoring nga noon eh. Instead na pataboy ng mga unseen beings, wini-welcome pa ng ating mga ninuno. Ngayon lang talaga medyo kakaiba dahil kada galaw natin, konting may naramdaman lang tayo sa paligid, takot tayo at itataboy na agad natin sila. That's actually very wrong. For us, ano, at least sa Diwatahan tradition, nag-i-exist kasi ang mundo nila at nag-i-exist din tayo. So, kailangan nating mag-coexist. As simple as that. So, huwag tayong taboy ng taboy at huwag kang cleanse ng cleanse kung hindi mo rin naman kailangan. Dapat identified yun. Kunyari, meron kang nararamdaman, saka ka na mag-cleansing. Kasi kung noon, kung babalikan natin yung mga ninuno natin, kapag may bagong panganak, saka nagpapausok. Kapag may sakit ka, pinapausukan ka. kapag merong something ka nararamdaman na spiritual problem, so saka lang nagpapausap, ganon. Hindi dahil sa simple as sa simpleng pakiramdam na ang bigat ng pakiramdam ko, or hindi ganun kasi kaaarte yung mga ninuno natin. Ginagawa nila ng paraan sa physical plane muna kung ano ba yung problema. Kapag physical problem, physical solution. Kapag spiritual problem, spiritual solution. Ganun lang naman kasimple yun eh. Kung ang problema mo ay kawalan ng kagandahan sa buhay, check mo muna yung sarili mo, temp-check ka muna. Meron ka bang ginagawa? Maayos ba ang kinikita mo dahil sa maayos ang trabaho mo? Or baka naman tutulog-tulog ka? O kaya naman hindi mo ginagalingan yung mga bagay-bagay na dapat mong galingan? O kaya naman paulit-ulit mong ginagawa ang mga bagay na dapat hindi mo na ginagawa? So, mag-temp check ka muna. If feeling mo naman lahat ginagawa mo best, everything, without something na parang parang pagkukumbinsi sa sarili mo, niloloko mo na you're doing good, but which is hindi naman talaga, kailangan maging totoo ka. You have to accept your emotion, you have to accept your mind, you have to accept your actions, kung ano yung totoo. Para kapag nag-cleanse ka, solid talaga siya. Kasi ginawan mo ng action and acceptance sa physical plane, ginawan mo rin siya ng solution sa spiritual plane, then definitely, mag-coexist yung good vibration doon sa physical at sa spiritual part. So, ganun lang siya mga malaya. And kung gusto nyo talaga mag-cleanse, wala namang problema, basta make sure lang na may dahilan, okay? Hindi yung wala namang nararamdaman dahil na-feel nyo lang na gumawa ng mga rituals and spiritual workings. Instead, mag-honor na lang kayo. Kasi cleanse tayo ng bahay natin, pero hindi natin ino-honor yung bahay. Cleanse tayo ng cleanse ng katawan natin, pero hindi natin ino-honor yung katawan natin. Di ba? Lahat palabas. So, pag nag-cleanse ka ng cleanse, mag-honor ka rin ng mag-honor para balance. Hindi lang palabas ng palabas, kundi meron ka nang ipinapasok na positive energy. And always remember, kung ano man yung physical problem, isolve mo muna physically before ka gumawa ng kung ano-anong kadramahang spiritual. Dahil baka mamaya, hindi naman doon talaga yung solution. Ang solution talaga ng pagtanggal ng mga hindi kagandahan sa buhay mo is physical action. Okay? So, yun. And ganun. Ganun lang naman kasimple yung pinagkaiba. Nung unang panahon, again, ginagawa nila ito because of health situation or obvious spiritual matter. Hindi dahil sa simpleng pakiramdam lang na mabigat. So, ganun yung ginagawa ng ating mga ninuno noon. Alright? So, I hope kahit papaano nakalinaw ako sa mga ilang katanungan sa spiritual cleansing or sa pagtataboy ng mga negative energy at mga elemento. Mayroon pa naman tayong ibang mga content about cleansing. So, kung medyo nabitin kayo or feeling nyo may gusto pa kayong malaman, try to check lang din yung ibang mga videos natin dito dahil may iba't ibang process tayong ibinigay or binahagi. Especially kung paano ito gawin, marami na yun dyan. Hindi ko na alam kung ano yung mga titles noon, but just in case lang, puntahan nyo lang yung video list natin. Ando dun lahat ng mga title, makikita nyo naman. Okay? So, ayun na nga mga malaya. Maraming salamat sa panonood, and I hope mayroon kayong natutunan sa content na ito. At lagi ninyong tatandaan na hindi masama ang makinabang sa makabago at banyagang kaalaman, basta't huwag mong kakalimutan ang iyong pinagmulan. At syempre, kahit saan ka magpunta, dapat bitbit mo ang kultura. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Mabuhay!